Pinagkakatiwalaan kita pero sana wag mo namang abusuin yung pagiging magkaibigan natin. Maraming magkakaibigan na nasisira dahil sa chismis. Pero totoo ang sinasabi ko, Madel. Hoy, Andre, tumahimik please, ka! tama na ha. Madel, kahit kailan hindi ako nagsinungaling sa'yo. Sige, paniwalaan mo yung lalaking yan. Pero sana, huwag kang magbulag-bulagan. Sige, Madel, aalis na ako. Tarantado ka talaga. At ikaw, Alfred, makonsensya ka sana sa mga pinaggagawa mo kay Madel. Gago! Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Madel, halika. Maupo ka muna dito. Bakit niyo po ako pinatawag, Lo? Kamusta ka na, Bo? Hindi ka ba ginagambala ng mga... alam mo na. Medyo tahimik po ang mundo nito mga nakaraang araw. Sa awa ng Diyos, wala po ako na-encounter na alam niyo na po. Siguro dahil madalas po ako magdasal ngayon. Apo, alam kong mahirap yung pinagdadaanan mo. Ano po bang magagawa ko? Ay bata pa lang po ako, may kakayahan na po ako makakita at makarinig ng mga kakaibang bagay na hindi nagagawa ng pangkaraniwang tao. Kaya mo ba yung sitwasyon mo? Sanay na po ako, Lolo. Sanay na po ako kahit dun sa mga chismis laban sa akin. Tama yung ginagawa mo. Huwag mo nang pansinin yung mga taong nilalait yung kakayahan mo. Pero alam niyo, Lo, nagtataka lang po ako. Bakit sa dinami-rami ng tao sa mundo, isa po ako sa nabiyayaan na magkaroon ng third eye? Alam mo, Apo, may dahilan ng Diyos kaya ibinigay niya yan sa'yo. Alam niyang magagamit mo sa mabuti ang kakayahang mong yan. Madel, Apo, isang biyaya ang pagkakaroon ng abilidad na ganyan. Kaya huwag mo yung ikakahiya. Alam ko naman po yun, Lo eh. Kahit na may third eye ako, hindi ko nakikita o nakakausap man lang ang mga kaluluwa ni Mama at Papa. Kaya minsan napapaisip ako kung para saan pa yung third eye ko kung hindi ko rin naman nakikita at nakakausap yung mga kaluluwa nila. Apo, kaya hindi mo na sila nakikita at nakakausap dahil nasa langit na sila. Kapiling na nila ang Diyos. Pero kahit na ganon, huwag ka pa ring malungkot. Dahil sigurado akong hindi kanila nakakalimutan. Alam kong pinagdarasal nila tayo sa kabilang buhay. Madel, hindi mo man nakikita ang kaluluwa ng mga magulang mo. Pero nandyan naman sila sa loob ng puso mo. Kaya huwag ka nang malungkot, Apo, ha? Malapit na pala yung birthday mo. Oo nga po, Lo eh. Ano po, maghahanda po ba tayo? Siyempre naman. Nakausap ko na yung tita Mona mo at tutulong daw siya sa pagluluto. Imbitado lahat ng malalapit na kamag-anak natin. Pwede ko po bang isama si Alfred? Oo naman, Apo. Isama mo yung boyfriend mo para naman kumpleto ang saya mo. Buti po, Lo, at natanggap niyo na rin po si Alfred para sa akin. Sa totoo lang, nung una talaga aaminin kong nahihirapan akong tanggapin si Alfred para sa'yo. Pero dahil sa nakita kong masaya ka kapag kasama mo siya, unti-unti ko na siyang natanggap para sa iyo. Salamat po, Lo. Basta, Apo, palagi mong tandaan, hanggat nabubuhay ako, palagi akong nakasuporta sa iyo. Hello, Alfred. Oh, napatawag ka. Love, napatawag ako kasi namimiss kita. Nasaan ka na ba?
Nasa library ako. Nagre-research ako para sa report ko next week sa management. Love, anong oras pa ang vacant mo? Manood naman tayo ng sine. Ay, naku Alfred, marami akong ginagawa eh. Pwede ba sa susunod na linggo na lang? Lagi na lang nauurong yung panonood natin ng sine. Sorry na mahal ko. Gustuhin ko man na makapanood ng sine kasama ka kaso marami akong kailangan gawin ngayon eh. Tulad na lang ng reports at projects. Eh, ikaw Alfred, wag mo sabihin sa akin na tapos na yung term paper mo sa marketing. Pinagawa ko na lang sa recto yung term paper natin sa management. Nakakapagod kasi. Anong badel? O sige, ganito na lang. Tatapusin ko lang tong research ko today tapos mamaya sabay tayong pumunta ng mall para manood ng sine. Nasaan ka pala? Kakatapos lang ng klase ko sa Total Quality Management. Nasa cafeteria ako ngayon. O sige, tatawagan na lang kita mamaya ha. Bawal kasi magsalita dito sa library. Masyadong mahigpit yung nagbabantay. Parang mangangagat. Basta mamaya manonood tayo ng sine, promise. Talaga? Sabi mo yan Sige, Madel, bye. I love you. I love you too, Alfred. Madel. Teka, sino yung tumawag sa akin? Sakit ng ulo ko. Anong kailangan mo sa akin? Sino ka? Saan mo ba ako dadalhin May ililigtas ka. Ililigtas? Teka, nasan ka na? Ay, ang dilim naman dito sa 4th floor. Walang katao-tao. Teka, may umiiyak. Sino kaya yun? Masundan nga sa CR ng lalaki. Pumasok ka. Ha? Ako? Papasok sa CR ng lalaki? Teka. May tao ba dito? Oh my God! Kuya? Kuya? Kuya, anong ginagawa mo? Bakit ka naglalaslas? Teka, anong gagawin ko? Ano ba? Isip, Madel. Teka, kuya, sandali lang Ihingi kita ng tulong. Naku, kayo na humingi ng tulong. Walang tao dito. Gusto ko nang mamatay. Gusto ko nang mamatay. Naglalaslas ka gamit ng gunting. Naku, sandali. Tatawag lang ako ng tulong Hayaan mo na ako mamatay. Walang nagmamahal sa akin. Tumigil ka nga. Hindi kita hayaang mamatay. Pakiusap. Kung may binabalak ka pa, wag mo nang ituloy Babalik din ako kagad. Ano ba yan? Ang daming multo dito sa paligid kaya ayoko nang pumunta sa ospital Sino ka ba? Pwede ba? Huwag mo na akong pagbuksan ng pinto. Kaya kong pumasok ng pinto mag-isa. Hi. Sino ka? Ako si Madel. Ako yung tumulong sa'yo magdala sa klinik kahapon. Ano nga palang name mo? Andre. Kumusta ka naman? Hindi ayos. Andre, alam mo ba, sobra akong kinabahan nang makita kita kaninang duguan. Sa totoo lang, hindi ko alam ang gagawin ko nun. Buti nakita kita kagad, kundi baka patay ka na. Sana hinayaan mo na lang ako mamatay. Ano ka ba? Huwag ka nga magsalita ng ganyan. Pahalagahan mo ang buhay mo. Kung may problema ka man, hindi sagot ang pagpapakamatay Huwag mo na sanang ulitin yung paglalaslas ng pulso. Kung may problema ka man at kailangan mo ng advice, huwag kang mag-alala. Nandito lang ako. Handa kitang tulungan. Salamat na lang. Pero hindi ko kailangan ng tulong mo. Okay. Siya nga pala, may dala akong pagkain para sa'yo. Lugaw at itong mga prutas. Bumili na rin ako ng citrus fruits dahil madaling magpagaling ng sugat ang vitamin C. Bakit mo ba ako tinutulungan? Sabihin na nating nakikita ko yung sarili ko sa'yo. Alam ko naman kaya ka nagtangka magpakamatay May mabigat kang problema. Dumaan na din ako sa ganyang stage noon. Na-depress na rin ako dati pero sa awa ng Diyos, hindi ako umabot sa punto magsusuicide na ako. Hindi sagot ang pagpapakamatay para takasan ng isang problema. Lahat ng problema may solusyon. Sabi nga nila, habang may buhay, may pag-asa. Sunod-sunod yung mga problemang dumating sa akin. Nariyan yung namumroblema ako sa pambayad sa tuition fee. Tapos yung nanay ko,
Kamamatay lang sa sakit. Lagapak din ang midterm grades ko. At nanganganib ako matanggal sa kurso ko. Pero ang higit na nagpa-depress sa akin, hiniwalayan ako ng girlfriend ko. Ay, ganun ba? Di bale, makakaya mo rin yan. May katapusan din ang mga paghihirap mo. Madel, salamat sa pagliligtas mo at sa patuloy mong pagtulong sa akin. Alam mo ba, pakiramdam ko, parang may himala kang dala sa buhay ko. Ewan ko, parang biglang gumaan ang loob ko. Parang nawala yung mga problema ko. Siguro dahil masaya kang kakwentuhan at kasama. Wala yun, Andre. Basta palagi akong handang tumulong sa'yo, ha? Ano, friends na ba tayo? Ay, bakit kaya hindi ma-reach ngayon si Alfred? Ano kayang ginagawa ng lalaking yun? Ay, bakit kaya ako kinakabahan? Diyos ko, nandito na naman sila. Sino kaya itong tumatawag? Bagong number. Hello? Hello? Hello, sino ba to? Hello, ano ba? Sumagot ka naman! Ako to, Madel. Pasensya ka na kung di ko agad nasagot yung tawag mo. Ano kasi, meron akong naririnig ng mga kalusko sa sala. Akala ko may nakapasok na magnanakaw. Buti naman at wala akong nakita. Nastorbo ba kita? Hindi naman. Bakit nga pala napatawag ka? Wala lang. Gusto ko lang mangumusta. Pero kung inahanto ka na, sige, sa susunod na lang. Ay, hindi. Tamang-tama nga yung pagtawag mo kasi hindi pa ako makatulog. Parang kinakabahan ka. Bakit? Wala. Kumusta ka nga pala? Ano, gumaling na ba yung sugat mo sa pulso? Oo, naghihilom na. Basta Andre ha, palagi kong sasabihin to sa'yo. Huwag mo nang uulitin yung ginawa mong pagpapakamatay ha. Nga pala, umuwi na yung papa ko galing ng Kuwait. Pumunta siya sa school kasi gusto siyang makausap ng dean at ng guidance counselor natin. Ayun, sabi ni papa, napag-usapan nila yung tungkol sa ginawa kong tanggang suicide sa loob ng school. At nirekomenda sa kanya na dalhin ako sa psychiatrist for guidance counseling. Dapat lang Andre, dahil sigurado akong malaking tulong yun sa'yo. Mapapadali ang pag-move on mo. Kayang-kaya bang gamutin ng mga yun ang sugat ng puso? Bakit hindi? Malay natin. Ang importante, mapagaan nila ang loob mo. Actually, ikaw pa lang, gumagaan na ang loob ko. Pero iba pa rin yung dumaan ka sa mga eksperto. Alam mo ba, muli ko nakausap yung girlfriend ko kahapon. Paano ka makakapag-move on yan kung kinakausap mo pa rin siya? Isang beses ko lang namang ginawa yun. Nag-post kasi siya ng status sa Facebook na buntis siya. Siyempre, inalam ko kung ako ang ama ng dinadala niya. Although sabi niya sa akin, hindi raw ako yung ama. Pero hindi ako naniniwala. Andre, anak mo man yun o hindi, huwag mo na silang pakialaman pa. Hayaan mo na yung ex mo. Total, lalaki ka naman. At saka ayaw mo nun, wala kang magiging responsibilidad sa kanya. At saka malay mo rin, baka totoo yung sinasabi niya na hindi talaga ikaw ang ama ng pinagbubuntis niya. Baka pinagtataksilan ka niya habang kayo pa. Andre, panahon na siguro para magbagong buhay ka na. Magsimula ka ulit. At saka hindi pa naman huli ang lahat sa'yo. Maraming babae dyan na pwedeng magmahal sa'yo ng higit pa sa pagmamahal na binibigay sa'yo ng ex mo. Sa bagay, tama ka. Bakit, Madel? May problema ka ba? Wala Andre. Pasensya na, pero kailangan ko munang ibaba tong phone ha. Bye. Sino ba kayo? Ano bang kailangan nyo sa akin? Hindi ko kayo maintindihan. Bakit ba? Sino bang tinutukoy nyo? Si Alfred? Si Andre? Tama na. Huwag nyo na akong guluhin, please. Patahimikin nyo naman ako. Umalis na kayo.
Please? Please lang. Oh, Apo, ay tamang-tama yung pagbaba mo. Halika, kakain na. Oh, bakit parang matamlay ka? Hindi ka ba nakatulog, ha? May gumagambala po sa akin, Lo. Ay, sino naman? Hindi ko po kilala eh. Ang totoo niyan, boses lang po yung naririnig ko. Ay, ano naman yung sinasabi nila? Ewan ko po, Lo. Hindi kaya nababaliw na ako? Bakit mo naman nasabi yan, Apo? Sabi kasi ng psychology professor ko, hindi daw totoo ang third eye. May schizophrenia lang daw yung mga taong nakakakita o nakakarinig ng mga... Ay, para tuloy gusto ko magpa-check up na lang sa psychiatrist. Baka sakaling gumaling ako at maging normal yung buhay ko. Ay, Madel, handaan mo, Apo. Wala kang sakit. At saka, di ba sinabi ko sa'yo na magdasal ka lang palagi sa Diyos. Hindi ka nagagambalahin ng mga yan. Sandali, baka naman may gustong ipahiwatig sa'yo yung mga naririnig mong boses. Hindi ko maintindihan yung sinasabi nila sa akin, Lo eh. Pero parang may gusto silang puntuhin sa akin. Ay, ano yun, Apo? Hindi ko alam kung sino sa kanilang dalawa. Ay, sino nga? Sina Alfred at saka si Andre. Andre? Sino namang Andre yan? Natatandaan niyo po ba, Lo, yung lalaking nagtangkang mag-suicide sa school na sinakluluhan ko? Oh. Teka, anong meron sa kanya? Ewan ko po, Lo. Ay, bahala na nga. Baka maliwanagan din ako isang araw. Alfred, bebe ko, napatawag ka. Nasa third floor ako. Hindi pa tapos yung klase ko pero lumabas lang ako saglit para kamustahin ka. Nasaan ka? Nasa school cafeteria, nagla-lunch. Sige, mamaya. Pagkatapos ng klase ko, punta ako dyan ha. Okay, sige, hintayin kita, mahal ko. Okay, bye. Bebe ko. Sino ka? Ano bang kailangan mo sa akin? Madel! Hoy, Madel! Tulala ka na naman dyan. Para kang nakakita ng multo, ah. Ha? May naalala lang ako. Siya nga pala, Andre, kumusta ka? Magaling na ba yung sugat mo sa pulso? Okay na. Magaling na. Tama pala yung sinabi mo na magaling magpagaling ng sugat ang vitamin C. Sinabi rin sa akin ng doktor ko yun. Siya nga pala, Madel. Sa susunod na SEM, lilipat na ako ng eskwelahan. Ha? Saang school ka lilipat? Sa PMI. Bala ko kasing maging seaman. Bale, mag-shift ako from operation management to marine transportation. Sa totoo lang kasi, matagal ko ng pangarap maging seaman. Talaga? Good luck. Sundin mo kung ano yung pangarap mo. Madel, kahit na magkaiba tayo ng kolehiyong papasukan, friends pa rin tayo, ha? Pag nakita tayo, walang snaban. Oo naman. Madel, alam mo ba, tuluyan na ako nakamove on sa ex ko. Pero, in love ulit ako. Talaga? Sino naman ang lucky girl? Nakakaya Basta, kilala mo siya. Teka, wag mong sabihin na ako yan. Madel! Madel, my love! Oh, bebe ko, pakis nga sa boyfriend ko. Boyfriend? May boyfriend ka na pala, Madel? Ay, Andre, si Alfred, boyfriend ko. Alfred, mahal ko. Si Andre, kaibigan ko. Uy bro, nice meeting you. Same to you. Madel, hindi mo nasabi sa akin na may boyfriend ka na pala. Bagay kayong dalawa. Thanks. Hindi ko nasabi sa'yo kasi di mo naman naitanong eh. Mahal ko, manood ulit tayo ng sine. Mamayang 5:00 ng hapon sa mall. Kung bakante yung oras mo, ha? Wala na akong klase mamayang 4:00 onwards. Good. Sige, manonood ulit tayo ng sine. Sige, Madel. Mauna na ako. May klase pa kasi ako sa major subject ko. Sige, Andre. See you later. Alright, ingat ka bro, ha?
Kailan kaya ako mapapansin ni Madel? Kailan kaya niya mararamdaman na espesyal siya para sa akin? Paano ko kaya ipagtatapat na may gusto ako sa kanya? Grabe, wala na namang tao dito sa 4th floor. Babe, sa mga mo talaga. Halika nga dito. Teka, Grabe. parang... ang hair mo. Sino kaya nag-uusap sa loob ng CR? Parang si... Ganda talaga ng katawan mo. Kaya ang sarap-sarap mo nga eh. Jessie, ano? Bakit ka tumigil? Baka may makakita sa atin. Ay, papi. Mahuli pa tayo ng girlfriend mo. Hindi tayo mabubuking ni Madel. Ako bahala sa'yo. Kailan mo ba hihiwalayan si Madel, ha? Alfred, naiinip na ako. Gusto ko na masolo na kita. Huwag kang mag-alala, babe. Malapit ko nang iwalayan si Madel. Naghahanap lang ako ng tiyempo. At saka kahit kailan, di ko naman minahal yung babaeng yun eh. By the way, nabalitaan ko sa friend mo si Alan na pinagpupustahan niyo lang si Madel. Naku, Oo, pinagpupustahan lang namin siya. You know what? Hindi ko na masisikmura pa yung pakikipaghalikan kay Madel. She's not my type. At saka, ayaw ko parang sinto-sinto. Basta Jessie, pagkatapos ng first sem, makikipag-break na ako sa kanya, ha? grabe talaga si Alfred. Ano, Alfred? Halikan mo pa ako. Kaya ka nga dito. Ang sama mo, Alfred. Dapat malaman ni Madel na nangangaliwa ang boyfriend niya. Ano bang kailangan mo sa akin? Meron ba akong dapat malaman? Ano yun? Ano? Sigurado ka? Madel, tama-tama. Umakyat ka dito. Andre, bakit nagmamadali ka? Madel, hulaan mo kung nasan ang boyfriend mo. Ha? Anong ibig mong sabihin? Si Alfred. Madel, nahuli ko ang boyfriend mo na may kahalikang ibang babae sa CR dito sa 4th floor. Ha? Totoo ba yung sinasabi mo? Oo, rinig na rinig ng dalawang tengang paghahalikan nila ni Jessie. Sinabi pa ni Alfred na balak niya makipaghiwalay sa'yo at pinagpupustahan ka lang ng mga kaibigan niya. Sigurado ka? Tara, Madel, puntahan natin siya sa CR para mahuli mo sa akto. Madel, mahal ko! Alfred? May problema ba, mahal ko? Saan ka galing? Sinong kasama mo kanina? Wala. Talaga? Hindi ba si Jessie ang kasama mo? Ano? Teka, saan mo naman nakuha yung chismis na yan? Kay Andre, nahuli niya kayo naghahalikan ni Jessie. Ano? Hindi ko alam yung pinagsasabi nyo. Hindi ko kahalikan si Jessie. Huwag ka nang magkaila pa. Rinig na rinig ng dalawang tenga ko ang mga sinabi niyo laban kay Madel na gusto mo makipaghiwalay para kay Jessie. At pinagpupustahan niyo lang siya ni Alan. Ano? Gago ka, Andrea. Sinungaling ka! Hindi ako sinungaling. Totoo ang sinasabi ko. Ano, Alfred? Totoo ba yung sinasabi ni Andre, ha? Of course not! Hindi kita kayang lokohin. Ikaw lang ang mahal ko, Madel. Huwag mo sabihin sa akin, Madel, na naniniwala ka dyan sa lalaking yan. Sino bang mas paniniwalaan mo? Ako o yung baliw na lalaking yan, ha? Hayop pang lalaki ka! Hindi ka talaga gusto mo ng awal. Pagbibigyan kita! Ano ba? Ano ba? Tama na! Tigilan niyo na yan! Pakiusap! Huwag kayong magsuntukan! Ano ba? Madel, ano ba? Bitiwan mo ako! Alfred, ano ba? Andre, please, tama na! Sino pinaniniwalaan mo sa aming dalawa, Madel, ha? Ano? Sumagot ka! Okay, Alfred! I'm sorry. I'm sorry kung pinagdudahan kita. Pero Madel! Thanks for your concern. Pero hindi magagawa sa akin ni Alfred na lokohin ako. Sabi mo sa akin, narinig mo lang. Pero nakita ba ng dalawang mata mo na si Alfred at si Jessie ang nag-uusap sa CR? Hindi. O, pero kita mo na! Hindi naman pala eh. Malay mo baka ibang tao lang yung narinig mo. At hindi si Alfred. Andre, kaibigan kita. Pinagkakatiwalaan kita. Pero sana wag mo namang abusuin yung pagiging magkaibigan natin. Maraming magkakaibigan na nasisira dahil sa chismis. Pero totoo ang sinasabi ko, Madel. Hoy, Andre, tumahimik please, ka! tama na ha. Madel, kahit kailan hindi ako nagsinungaling sa'yo. Sige, paniwalaan mo yung lalaking yan. Pero sana, huwag kang magbulag-bulagan.
Sige, Madel. Aalis na ako. Tarantado ka talaga. At ikaw, Alfred! Makonsensya ka sana sa mga pinaggagawa mo kay Madel. Hindi sinasagot ni Andre yung mga text messages ko sa kanya. Nagtatampo pa rin kaya siya sa akin hanggang ngayon. Ay, kailangan ko talagang humingi ng tawad sa kanya. Nandito na naman kayo. Ano naman bang kailangan niyo sa akin, ha? Ha? Lalabas ako ng library? Bakit? Ay, oo na, lalabas na ako. Nasa labas na ako. Ano naman ba itong ipapakita mo dito? Sa CR ng lalaki? Na naman? Ay, okay, pupunta na ako. Teka. Parang may tao. Sandali, mapakinggan nga. I love you, Alfred. Ako rin. I love you too. You know what, Jessie? You're driving me crazy all the time. Alfred? Jessie? Anong ibig sabihin nito, ha? Madel, ikaw pala. Rinig na rinig ng dalawa kong tenga na naghahalikan na nagtataksil kayo sa akin. Mga hayop kayo! Lalo ka na, Jessie! Dapat sa'yo sinasabunutan! Aray ko! Madel, tama na! Hayop ka! Mga agaw ka! Aray ko, Madel, tama na! Aray! Bitawan mo ako, Alfred! Bitawan mo ako! Sabing tama na! Ako ang mahal ni Alfred! At hindi ikaw! Tandaan mo yan, Madel! Mga hayop kayo! Mga traidor! Ikaw, Alfred, minahal kita! Laging mabuti akong girlfriend sa'yo tapos nalokohin mo lang ako! Anong klase kang lalaki, ha? Totoo pala ang lahat ng sinabi sa akin ni Andre. Oo, Madel. Totoo lahat ng sinabi sa'yo ni Andre noon. Niloko lang kita. Pinagpustahan ka lang namin ni Alan. Sorry, Madel, ha? Pero si Jessie talagang mahal ko at hindi ikaw. Mga hayop kayo! Hayop kayo! Madel! Ang sama mo, Alfred! Sana naman makonsensya ka sa mga pinagagawa mo. Tara na, Andre. Iwanan natin sila. Ano, Madel? Ayos ka na ba? Oo. Basta, Madel, nakikiusap na ako sa'yo. Huwag mo nang iiyakan pa si Alfred. Masasayang lang ang luha mo sa walang kwentang lalaking yun. Sorry, Andre, kung hindi ako naniwala sa'yo, ah. Ang laki ko talagang tanga. Ilang beses na nga akong binalaan ng mga... Huwag mo nang sisihin ang sarili mo. Normal lang talaga na kapag nagmahal ka ng sobra, nakakalimutan mo talaga na may utak ka. Parang ako. Makakalimutan ko din si Alfred. Sana kapag nagmahal na ulit ako, hindi na ako masaktan ng ganito. Sana makatagpo ako ng lalaking tapat na magmamahal sa akin. Ang totoo niyan, nakita mo na siya. Ha? Anong sabi mo? Teka, Andre, huwag mong sabihin sa akin na... Masama ba na mahalin kita? Ayaw mo ba ako bilang future mo? Andre, nabigla naman ako sa sinabi mo. Sa totoo lang, hindi ko alam kung anong sasabihin ko sa iyo eh. Madel, sandali! I'm sorry, Andre, pero kailangan ko nang umalis. Hindi mo kailangan umalis kung hindi ka pa handang magmahal ulit. O kung hindi mo talaga nakikita ang future mo na kasama ko. Okay lang, hindi kita pipilitin. Hindi kita pwedeng puwersahin na mahalin mo ako. Oh, bakit, Madel? May problema ba? Nandito sila. Sinong sila? Andre, may third eye ako. You mean... Sixth sense? Talaga? Nakakakita ka ng multo? Oo. Kung ganun, bakit ngayon mo lang yan sinabi sa akin? Kinahihiya mo ba yung mga kakayanan mo na makakita ng mga bagay na hindi nakikita ng ordinaryong taong tulad ko? Natatakot kasi akong mapagkamalang baliw eh. Ang totoo niyan, baliw na nga ang tingin sa akin ng mga kamag-anak ko.
Kaya simula nun, nilihim ko na lang sa lahat na may sixth sense ako. Kahit kay Alfred. Sana, Andre, wag magbago yung tingin mo sa akin. Huwag ka sana tumulad sa iba na hinuhusgahan agad ang pagkatao ko. Huwag kang mag-alala. Dahil kahit nalaman ko pa yan, hindi magbabago ang pagtingin ko sa'yo. At saka, ang pagkakaroon ng sixth sense, hindi yan ikinahihiya. Isa yang regalo. Kung magagamit mo yan sa mabuti, siguradong marami kang matutulungang tao. Salamat, Andre. Madel, basta palaging ito ang tatandaan mo. Talikuran ka man ng mundo dahil dyan sa kakayahan mo. Meron pa rin isang tao na naniniwala at kailanman ay hindi tatalikod sa'yo. At ako yun, Madel. Ay, Apo. Ay, bakit hindi ka pa natutulog, ha? Ay, ginagambala ka na naman ba ng mga multo, ha? Ay, hindi naman, Polo. May iniisip lang po ako. Ay, may problema ka ba? Wala naman po. Ay, ikaw ba ay nakamubo na doon kay Alfred? Tinanggal ko na po siya sa sistema ko, Lo. May ibang tao na po akong iniisip ngayon. Ang totoo niyan, masaya ako kasi kahit na inamin ko sa kanya may third eye ako, hindi niya ako pinaparatangang baliw o sinungaling. Maswerte ako at nakilala ko siya at naging kaibigan. Ay, ganun ba? Eh, sino naman ba yan? Si Andre po. Yun ba yung iniligtas mo dati na nagtangkang magpakamatay? Opo. Di ba po naikwento ko sa inyo na si Andre yung iniligtas ko nun? Ay, ganun ba? Teka. Ikaw ba'y apo may gusto sa kanya? Ha? Nakikita ko sa bakas ng mukha mo. Mahal mo siya. Tama ba ako? Opo, Lo. Ay, kung ganun, kasintahan mo na siya. Ay, hindi pa po. Pero nagtapat na po siya ng pagmamahal sa akin. Ay, kung ganun pala bakit ayaw mo pa siyang sagutin? Ang totoo niyan, bala ko na po siyang sagutin, Lo. Ay, gawin mo yan, Apo. Para naman magkaroon ulit ng kulay ang buhay mo. Tingin ko naman mabuting tao yung si Andre. Sinabi niyo pa, Lo. Talagang mabuti pong tao si Andre. Asa, ano pang hinihintay mo kung ganun? Basta po, bago matapos ang buwan, gusto kong mabalitaan na boyfriend mo na si Andre, ha? Opo, Lo. Hello? Nastorbo ba kita? Ay, hindi naman. Actually, hinihintay ko nga yung tawag mo eh. Talaga? Namiss mo ako? Oo naman, ikaw ba? Namimiss kita. Lalo na nung pinanood ko yung documentary tungkol sa mga penguins. Ganon? Bakit mukha ba akong penguin? Siyempre hindi. Na-inspire lang ako sa kanila. Eh bakit? Ano bang meron sa kanila? Alam mo ba na mga penguins, kapag nakahanap na sila ng mamahalin nila yun for the rest of their lives. Parang ako. Penguin pala ako by heart. Sana penguin ka rin para may forever na tayo. Buti pa ang mga penguins may forever, no? Pwede rin tayong magkaroon ng forever kung gusto mo. Matagal ko ng pangarap magkaroon ng forever. At gusto ko, ikaw yun. So you mean? Oo, Andre. Sinasagot na kita. I love you and I want to be your girlfriend. Really? Sabi ko na nga ba hindi mo rin ako matitiis. Dahil confident ako na worthy kang mahalin, thanks for loving and accepting me. Paano? Punta ako dyan bukas ng umaga. Kakausapin ko yung lolo mo para maging official na tayo. Huwag kang mag-alala kay Lolo. Boto siya sa'yo. Ayos yan. Ay, sige na, Andre. Matutulog na ako. Kanina pa ako inaantok eh. Sure. Basta tomorrow hintayin mo ako. Good night, mahal ko. Good night din, mahal ko. Sweet dreams. Andre!
Andre, huwag ka sumama sa kanila. Bumalik ka dito, Andre. Andre, ano ba? Bumalik ka dito, ano ba? Huwag niyong isama si Andre! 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 Diyos ko po. Si Andre. Ano nangyari sa'yo, Apo? Teka, binabangungot ka ba? Binangungot po ako, Lolo. Si Andre, iniwan daw niya po ako. Natatakot po ako, Lo. Baka may nangyaring masama sa kanya. Ay, Apo, huwag mong isipin yung ganyan, ha? Lo, mamaya po pala pupunta dito si Andre. Sinagot ko na po siya kagabi. Bale, pupunta po siya dito para kausapin po kayo at hingin po ang permiso niyo. Ay, sige. Hihintayin ko sa mamaya. Basta, Madel, huwag kang mag-alala sa kasintahan mo. Binangungot ka lang. Anong oras na nga po pala, Lo? 6 ng umaga na. Tamang-tama, bumangon ka na dyan. Oh, ay may nag-text ata sa cellphone mo. Teka. Lolo. Lolo. Si Andre. Yung boyfriend ko. Ay, bakit Apo? Anong nangyari sa kanya? Akin na yung cellphone mo. Ako na yung magbabasa. Madel, mama to ni Andre, ang kaibigan mo. Wala na siya. Diyos ko, hindi na siya nagising sa pagkakatulog niya. Nandito siya ngayon sa morgue. Punta ka dito. Hindi. Apo ko. Hindi pwede yan. Buhay pa si Andre. Buhay pa ang boyfriend ko. Grabe ba yan? Kawawa naman. Kagabi, kausap pa sila, tapos hindi na siya magising. Sakit yan. Bakit ganon? Diyan, magkakape muna ako. Natulog lang ako. Wala ka agad sa akin. Ang daya mo naman. Kung kailan masaya na ulit ako tsaka ka babawiin sa akin. Diyos ko. Ang unfair mo naman. Andre, mahal ko. Pwede bang magpakita ka sa akin, no? Pakiusap. Hindi ko kaya to. Madel, Andre, teka. Saan ka pupunta? Madel, halika. Sumama ka sa akin. Andre, nakikita kita. Nagbalik ka? Dahil buhay ako, diyan sa puso mo. Kahit nawala na ako sa lupa, mananatili akong buhay at handang maging protektor mo habang nabubuhay ka. Pangako, hindi kita iiwan. Mamahalin kita ng wagas at ipagdarasal kita na sana maging masaya ka sa buhay mo. Hindi kita makakalimutan. Hindi rin kita makakalimutan, Madel. Dadalhin ko ang alaalang yun saan man ako magpunta. Pakiusap, Andre. Huwag mo akong iiwan. Patawad, pero kailangan ko nang umalis. Huwag ka nang malungkot dahil magkikita ulit tayo sa tamang panahon. Andre! Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Always your number one SM radio station.